Patay ang isang 15 anyos na binatilyo ng matrap sa nasusunog na bahay sa Murcia, Negros Occidental. Nilamon ng apoy ang 4 na kabahayan sa Barangay Blumentritt Sabado ng madaling araw. Ayon sa Murcia BFP, sa bahay ng pamilya Fernandez nagmula ang apoy na mabilis na kumalat sa mga katabing bahay. Hindi nakaligtas ang 15 anyos na binatilyo na ayon sa lolo nito ay nakalabas na ng bahay bago pa man lumaki ang apoy ngunit bumalik uli sa loob. Posible umanong may nakalimutan kaya ito bumalik at hindi na nakalabas pa. Sa inisyal na investigasyon, malapit sa entrada ng bahay nagsimula ang apoy. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng BFP sa pinagmula ng sunog na nag-iwan ng nasa 300,000 pesos na halaga ng danyos. Samantala, 2 katao ang patay naman sa sunog sa Barangay San Nicolas sa La Paz sa Iloilo City kahapon ng hapon kung saan 7 kabahayan ang tinupok. Hindi nakalabas sa kanilang boarding house ang 22 anyos na si alias Renz at 26 anyos ni si alias Rose. Sa inisyal na investigasyon ng BFP, pinaniniwala ang tulog ang 2 biktima kaya hindi nakalabas agad nang lumaki na ang apoy. Mahigit sa 170 na individual ang apektado sa sunog. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng BFP sa pinagmulan ng sunog. Nabatsagan nila may sunog kag nakagwa sila ma'am. Pag hinadi na sa bumalik kung sulod according sa lolo. Base kung maging kuha, kung may ngagaw, nakita na namon sa may banyo nga parte.